further questions. Maybe isa lang a question and then one follow-up. We have our microphone here sa front. Yes, Sir Manny, and please state your name and your media outlet. Sorry, hindi na ako memorize tanan here. So, please state your name and your media outlet. Thank you so much. Sir Manny first. Hello. Thank you, Ma'am Jam, sa tuwan ng provincial director sa DTI, engineer, and Ma'am. Totoo naman nga, kalabang gingusgan sa DTI no, about sa environment, sustainability. The question, kung siya kasiguruhan sa DTI, na i-adapt nila sa business, and sa local government unit, tama tayo naibawaan no, sa labi na sa Misamis Occidental nga nagpinagbugnag mga ordinances. No? Aron nga, kining in terms sa environmental sustainability, no? Matuman yun siya labi na sa business. So, mamutana pa sa TDI, dapat natin, no? Labi na sa ato sa Misamis Occidental. Yes, sir. Thank you kayo sa inyong question. I think the different cities and municipalities na sila yung mga ordinansa regarding sa paggamit sa bili na magamit ng plastic sa atong mga businesses. That is one thing na makatabang yun for us to protect the environment. Another is we are campaigning buy local. No? So although dili pa tanan, but since starting last year, nag-campaign ni sa different municipalities, and there are few municipalities karon na nag-adapt na at least 10% ba sa ilang procurement dapat sa locally source nila para mabuhi ang ato ang mga gagmay na negosyante, mga producers, no? Before sila mapalit sa gawas or sa other provinces, dapat within their locality ang ilahang procurement. Kaya dako kay nag-ikatabang sa ato ang mga gagmay nga mga negosyante nga mo-produce nag-produce of products. Like for example, if the local government na sila'y meetings, no, dapat ang ilang i-patronize ang kanang snacks, kitay, like for example, in a certain locality, ka-produce sila o tabliya, dapat ang ipapainit niya sa mga bisita ang tabliya. Okay? Isa na ka-example. I think napatay sa other natong resource speakers kan napay na ibalaan regarding the protection sa atong environment. Okay, so at this point, the assurance to whether the sustainability is actually monitored and checked is not only a work of the DTI. This one is actually a collaborative effort because we have the local government unit with a few different institutions. So just like for example for the SWEMO, earlier as what you have said, we have our local ordinance here in Osaka City concerning about the solid waste management that we have. And we also have the law or ordinance here in Osaka City concerning about the regulation of the plastics. You remember every Saturday and Sunday, and the 15th and the 30th. So the implementation of those policies can actually assure that this sustainable aspiration of the Department of Trade and Industry will be realized for. And then one key point that I have to share to you is that we have also an approved law, that's the Philippine National Law concerning about the Extended Producer Act or Extended Producers Responsibility Act of 2022, wherein each and every major or large industries must be responsible of the waste that can be generated from their product. So it's still unto its infancy at this time. So hoping that the national government can actually have a grip of that law so that for somehow we can sustain our efforts. Okay, thank you. Gawas sa DTI na may mga nagkadang agencies na partner nato. LaSalle University,
Kung wala si DNR, importante po kayo si DNR. In behalf of the DENR, I can represent the one as also a member of the DENR PAMB. I am the member of the technical working group of the protected area of the management board. So, and also we have a good agreement at MOA with the DENR with La Salle University po. We are actually one in our every action towards the implementation of the laws and bylaws here in Visayas Occidental. Thank you so much, Gigi. Okay, next question, sir. Okay, good afternoon. Dexter Manongas from West Channel. Ako rin address sa DTI. May tagod din sa consumers protection. Kung saan na ito pagprotekta ang mga consumers sa pagtaas sa presyo karon sa mga commodities, Pilipinas sa atong mga bugas. Daghang salamat sa iyong question, sir. No? Actually, ang rice is under necessity, but we started monitoring the prices sa itong pagsaka. Gi-appeal na mo. Kaya ang DTI is, under the Price Act, ang jurisdiction is the basic needs and prime commodities, katong manufactured products. But then, starting as early as August, pa-appeal sa among monitor and we reported it sa regional and then to the national office. But then last August 31, President Bongbong Marcos signed the Executive Order number 39 mandating the price ceiling of rice. There are only two kinds of rice ang ginganlan dito. Ang regular milled rice o ang wheel milled rice. Ang gi-mandate niya dito, kung may kamandato, so it's a balaod nga. Dapat ang rice nga regular meal should be 41 per kilo and then the other one is 45 per kilo. So we informed immediately receiving that executive order, kaginganlan man dito, although ang rice is under sa DA, pero ginganlan dito sa executive order, DA and DTI. Ang DTI, ang role sa DTI is to mobilize all the price monitors to conduct price monitoring daily and price and supply monitoring. Itanaw na mo ang mga presyo especially sa public market, sa mga micro rice retailers, kung pila ang ilang selling price. And when we notice permiro to mahal, but we conducted, we consulted them like for example, I was in Oroquieta at that time, so we immediately consulted the mayor, and immediately after that, and other also mayors in the province, we conducted sa Oroquieta na una na mo ang katong Rice Retailers Forum. So, ipaminaw na mo ang ilahang side unsa, pero ang ilang i-inform po na mo regarding sa mandato sa ato ang presidente. Ningon sila nga mahal yun ang ilahang presyo, no, pagpalit. But we requested them, we informed them na dapat ipaubos na to. That is why sa succeeding days nga amo ang pag-monitor na dayon ni comply. We inspected together with the LGUs, NAGSAP, ang SIDO, the ILG, no? We conducted ang ilahang agricultural officer, no, to pag-monitor sa price o sa supply, and then later on pila ka adlaw ni comply na din sila nanatay 41 o 45 per kilo nga rice. The other ang excluded kay basig ma-misinterpret katong special o premium rice like Japonica, Sinanduming, Pinorado, glutinous rice, Basmati, Indian and Pakistani Basmati rice. Mao ni gitawag na categorize sila special or premium rice, which is wala siya nasakop sa executive order number 39. So makita nato na mga compliant yun nato sa 41 o 45. So
So kaning wala na cover mo pa ni katong mga imported rice. Ang wala na appeal, sir, kasagaran imported o kanang special rice like Dinorado, Sinandumi, wala na siya. Princess Pia, I think, mo na siya, wala na appeal. Mayroon ka o kanang regular milled rice, katutong ang broken niya is up to 40%. Dayon off-white ang iyang color. Ang regular well-milled rice, ang well-milled rice, regular na well-milled, katutong 20% I think niya, white ang iyang color. The rest, ana, kung dili siya, like, special premium, magpadayon sila silang presyo. So, ikaw na konsumante, aduna kay choice kung unsa imong paliton. Like, kung ganahan yung ka atong Sinandumi, wala siya na-appeal sa atong Executive Order number 39. So, dili na siya mapaubos na mayroong kag 41 or 45 per kilo. Okay ma'am. Kung sa'y sanction, sa mga retailers na kahit ulo. Ga-monitor pa lang yung karon, sir, but the PNP, ang atong PNP po, they have their directives also from the head office. They are also monitoring. Sa amo, sir, this is the last recourse na mag-enforce, but we're happy that ang nag-comply yun sa anak na kuhan. In the future, we don't know yet kung unsay one, but we continue monitoring. Kay we see it as temporary. We see it as temporary at this time because DA, ingon sa per information ang sa DA, dili pa I think aron karon time. Starting September 1, wala pa nag-harvest. But kung mo-harvest na gani atong mga local farmers, that could increase ang supply. And also, kung maabot ang mga imported na rice, we are hoping na i-lift ni President Bongbong Marcos ang executive order basta mo stabilize na siya. Kung madaga na ito ang bukas. Kaya nabitaw na sa economics, the law of supply and demand. Kung madaga na yun ang supply, mo barato. But at this time, kung wala pag-ilip, mapadayon yun ng 41 o 45 per kilo. Kung saan ito pag-control kung wala tayo ihatag na sanctions na ito sa mga retailers? Wala yung price control. I think si Mama Marites Anikin. May hapon, sir. Okay. Being the head of the Consumer Protection Division, kanang price control mo, sir, mahitabo lang na siya kung ang area, katong gingon ni Ma'am Luz, no, we do price monitoring, pero walay price control. Mahitabo lang na ay price control kung kanang na area na siya ay automatic price control kung ang area i-declare na under the state of calamity, na ay gubat o kanang mga inana katong COVID, but the price control would only last for 60 days. Ano man, kaya kung ikaw po'y naas sa business sector na i-control until kuan, ay you are kanang i-deny nimo for legitimate profit. So ano na siya, no? Kanang, we have to strike a balance. Okay? So we are ang gobyerno, o bisan kinsa ng tingali, gatanaw sa flight sa mga konsumante. But dili pod na super duper lugi. Now, katong gingon ni Ma'am Luz na AO39, nganong kampante ni nga kung naa lang sila'y supply nga katong regular o wheel mill, dapat 41 and 45 dito siya, sir. Okay? Si DTI, last give ni DTI ka ng, like sa kung mabasa ninyo ang AO39 ni Presidente, wala dito nakastipulate nga na sanction. Okay, no? So, ang iyang ibutang dito, as long di pa niya malit, nagit siya dapat katong regular o wheel mill na 41-45. But, unfortunately, kita, ganahan mo kita mo palit o mo kaon o Princess Pia, kay Lami. Di ba? Kanon pa, ulam na. O, di ba? Kanang may na kay katunggingon ni Ma'am Luz nga regular meal, magtanaw ka adto, katumang to siya of white. So, meaning dili puti. Broken pag yun up to 40%. So, medyo dugmo. O, katong wheel meal,
ano siya, 20%, 10 to 20%, niya puti na. Now, going back to your point, kung saan man walay sanction, bitaw, kaya kung naibalaod, naagit siya nakaakibat na sanction. But, sa ako nagikaingon, sa ato po stipulation na to sa Price Act, we can only kanang nga ang gitawag o sanction kung naa siya under the state of calamity, 60 days. For now, ang gihimo ni DTI and other agency mandated to do price monitoring, DILG, naman na sa EO 39 god, si DILG na siya po'y na siya iyang rule. Si DA, which is under niya ang RISE, si DTI, si PNP, to assist the DTI and DA. Now, ang amo adjud sir is kanini ang murag DTI visibility. Kay like sa Oroquieta, I can say for Oroquieta kay ako mismo usapos nag-monitor one Saturday. No, na-adjud siya katong nga klase sa rice ginapaubos yun nila. Now, kung nakita ninyo no sa kang governor nga FB na nahatagan por kagitanaw sa government na katong affected micro rice retailers gitagaan siya economic relief subsidy. Ang lahat po dato DSWD na sa based on the monitoring and the validation na katong nag-comply. Okay? So, atong imo sir, mas maayo ito gyud na sanction no. Kay ug unsa ma-enforce. But si Ma'am Luz pa last resort gyud sa enforcement. Especially katong karon wala po siya naka-stipulate. Okay? So, ato since nata sa media, pwede mo sa tuyok visibility. Pero fortunately we cannot enforce. Okay, thank you. Good afternoon, everybody. Sheila Gapol from Best Channel. Ma'am, ako lang ipaabot sa inyo. Kasagaran, pag matutag may kayo or sa community, kaning nag-isgot na pag-saka sa presyo sa mga palaliton, merkado, isdaan, karamihan, sagutanunan, mayroon dayon si DTI, wala yun makabantay sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Ang siguro, ako alam is, ato ang matagan o klaro nga pagpasabot atong mga kaigsunan kung hangtod asa lang kutob ang cover sa DTI nga ilahang ma-monitor ang presyo or ilahang kanapitang maka-intervene mo sa presyohan. Yes, ma'am. Sige gyud mi ang nagakuan nga kanan. Kada kanyo kay manawag sa amo, mabusakan natin sa or text nga tanawan ninyo ni or nasa mga Facebook, but then we always also remind them na ang among jurisdiction is the basic needs and prime commodities. Except kaning sa AO 39 nga ginganlan ang DTI. Maybe because ang mga tao nakitaan po nga were visible no sa among mga price monitors, and even I'm thankful to the Consumer Protection Division nilang Ma'am Des, no, kay even on Saturdays and Sundays halos kani karon sa rice nato nga kani sa AO 39 implementation from one end to the other end sa among sa kaning sa Misamis Occidental, halos dili na mi maka everyday ga travel me to inform the local government units and to go around sa mga public markets and to inform the rice retailers. Gagandak mi mga rice retailers forum to inform them about this. The other thing is kana taman mi sa basic needs and prime commodities, but then dili man kayan nga usahay na ipa-appeal sa head office nga ipa-appeal ug monitor. Thank you. Puno ko affected kayo kay sa FB during the pandemic itag gyud ako ngan Marites Salgambado, alcohol, face mask, that is with the Department of Health. Tingali ma'am, because makita nato sa national ang among secretary moadtos merkado. Okay? Si Secretary Segmon
Mapakukita niya ang magungling sekretary ng Missouri Mercado. Katong sa una pa nga mga sekretary, gikan ni Secretary Jocon, Sermon, ni Pabila, Marojas, Mr. Palingke, Pajunsia. So, ang aning nakita sa katawhan, TV, social media, si Secretary sa DTI, maatos karnihan, maatos kanang manukan, maatos sa isdaan, prutasan. Why? Because Republic Act 7581 under its implementing rules and regulations, kaning National Price Coordinating Council is the chair is our secretary. Under lang niya tong mga secretary sa agriculture, DOH, DNR, and so on. But pag abot ng budire, kung makita na to, padayon na to basa ang balaod, Republic Act 7394, Consumer Act of the Philippines, daghang implementing agency, ani nga balaod. Abot ka diri sa ubos, ang chair sa Local Price Coordinating Council, kung sa probinsya, ang governor. Kung sa mga city or municipalities, ang mga mayors, vice chair sa DTI. And stipulated dito sa maong balaod nga kung ang katunggingon ni ma'am, manufactured products, DTI. Agricultural products is with the Department of Agriculture. Forest-based, DNR. Food, cosmetics, and drugs are with DOS. Kanini ang kanin tong sa Securities and Exchange Commission kanang mga pareha atong mga aman-aman, no? So mainana, no? So it's with SEC. And kaning mga financial institution is with Bangko Sentral. So dili na mabulag sa, especially social media is very very powerful. So powerful yun ang social media. Then, mag-viral ka ba dayon, no? O, ito na dayon. Sige, doon ni DTI, napabugnaw sa opisina, wagi mo, taas kayo ang bugas, ang kuwan. And to think, kanan na ilang iyaw is agricultural products. Now, si DTI maka-act man gihapon, but with the Local Price Coordinating Council, nga i-convene sa mayor. Dito ang kato si agriculture, which is siya man ang head, siya may lead agency dito. Dili lang, naghapon si DTI. Pero dili po as in super duper ma-encroach. We can act as the council. So, huwag yun na ma'am, tabanginig pasabot, mga BFF, nga kanisiya na atay jurisdiction. So, dili man ta pwede mo, but we can still act on whatever the complaints, kaya we can endorsement to the proper agency. Salamat po. Good afternoon. Si Joanne at kasunod ito sa Orqueta Community Channel. Ma'am, every year, nag-celebrate sa Consumers Welfare Month. Kaya yun, ang atong pangutana mostly same ra yun. Then ang atong mga retailers, mulusot yun na sila po sa ilaha nga ang ilahang mga gipangbaligya para karon example sa bukas. Nanay gitong dito 41, 45. Dayon, ilang ilusot ang ilahang bukas, ilang ibutang o premium, basta kay dili ibutang nila o bill milk, kay basta manusutan nila ang price. Magabot po sa mga online na idaghan ng mga scam. Kung sa mga tips nga mahatagan sa natong idea ng atong mga consumer nga makakuha sila sa ilang makaprotect sila sa ilang mga pag-iimos gikan sa mga nag-take advantage sa mga consumers. Ihatag yun ni Ma'am Los na ko. No, every October po, no, hindi siya napangutana. Again, no, again and again. So, for the online, no, daghang kay scam. So, na kanino, kung kauban diri, pang-order, ang mabot, dili mao. Okay? So, nana, ang tip lang yun na mo sa mga online,
before you can mo purchase, before you click, think 100 times before you. Una, tanong yun ninyo, kung mas maayo, ari mo purchase, ari mo online shopping sa legit nga platform. Ano man? Kay, kung na may complaint, pwede na to siya ma-reject. Now, kung mapalit lang ka sa Facebook, ang account niya, di pa yun insakto nga ngan. May para akong Facebook, kaya maritis sa kapalot yun. Naibali-baliho na nga, So next thing you know, in-book ni mo ng order, mawagtang na kung scammer siya. Now, so ang ako lang dito ng balik-balikon, nga make sure nga legit ang imo ang katransa. When we say legit, na siya business name, na siya business permit, kana, although, di pa manggaling yung kasiguro no kay, bright di agad kung gusto maraming paraan, di ba? So, but then, kana lang, kabalo na ka kinsa imong katransa. No? So, dili jud ka, ayaw mag-mindset ka, one step ahead ka, ngadto sa katong inyong gipalitan. So, with that, kung kabalo ka kinsa imong katransa, next thing you know, kung nakay problema, siyang i-deliver, kabalo ka kinsa imong i-complain. Kay, I have received complaints po nga inaana, maglisod siya kong trace. No? So, ilusok na lang ako sa AG. Eh, basig na sila link. No, kay for us, kung sa may mo, per database, tanaw na mo ang business name. Kung registered siya, na dito ang details. Business address, kanang owner's address, contact numbers. So, pwede na po siya makontak. Kung wala, Facebook lang, dili yun siya makakuan. So, meaning, and also, kuan ka, di ba yun ko kaganina, kung naatay right na po tayo responsibility. One responsibility is critical awareness. That's number one. So, you have to think, you have to analyze kung sa mani, sakto ba ka aking product? Is the quality okay? Competitive ba ang price? Insakto ba ni ako katransa? So, you have to be critically aware before purchasing kay hard-earned yan ato kwarta no. Huwag na, ipamulot na to. Okay? So, kana lang. Fine yun. Number 2 responsibility is action. So, kung nagkuhan ka nga, na-scam ka, go to the proper agency which has kanang jurisdiction on the product that you bought. So, inana lang siya. So, kung makuha na to na and never patronize anang medyo kanang dubious nga mga accounts diha. So, lisod na. Maglisod jud ta o maglisod ta trace. So, una sa tanan 100 times, 1,000 times before you click. So, in that way, one. And the best protected consumer is a well-informed consumers. So, dapat makikimarites in good way. So, mo lang na siya, Ma'am Jo. Salamat. Okay. Mayong hapon, Ma'am. Kali nga pagkutana ko ni Ma'am Luz Gada, kailang Miss Ma'am Luz na ko. Ma'am, kali nga akong pagkutana, Ma'am. Nagbunitor ba po mo sa presyo sa petroleum din sa Misamis Occidental kay sa Rasayra nato ang Osami City mas mahal ang petroleum i-compare na to dito sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur o ingon man po sa Lanao del Norte. Kini ka problema, ma'am, mo ningon nga last year na tayo katong diri ang taga Davao among gipaabot. Dayon ang renta po og sa kuan pa mura natulog sa lingkuranan. What you mean nakatagamtam o presyo nga ubos ang petroleum dinhi sa Misamis Occidental, ilabi na sa Osami City. Unsay imong reaksyon nimo? Actually, ang fuel is deregulated na siya. Deregulated na siya. So ang prices karon ay kuan na siya, result of the market forces.
So wala na tay regulation regarding sa kana bitang what we call this kana ang pump price sa kaning tawag ani kung pila ilang price sa gasoline. It's the market forces na ang gadula ani ni Asia. But anyway, kay nangutana gid mi ana padala mi dito sa Davao. That is why karon gi-invite na namo ang kay nami mga analysis ipadala na katong sa provincial government na sila po monitoring sa kuan. Sa gasoline. So, pero sa provincial government nato sila staff na sila analysis among ipadala. Ang answer is market forces, but to satisfy us, we are inviting the DOA karong sa October 18. Waanhi sila. So, atong ikuan kay sila gyud ang makatubag anang naabat. Ako like balo ang fuel is kanang deregulated na siya. Market forces ang kakuan sa price. Okay. Thank you. Okay. Sir, BFF, ano nga Risa? Pakita na po ta, sir. October 18. Kay niya na sa dating sa Department of Energy. Yes. It will be an office to be arranged lang ang schedule. Kanang ilang itawag na downstream oil industry. Lagi kay katong imong giingon nga wa makatagamtam kay gusto mong gyud natong matagamtaman is kung dili man galing mo ubos at least at par sa anang imong giingon nga Lanao in Zamboanga. Why is it that miso higher yun? So giingon lagi ni Ma'am Luz, market forces. So sa may force dere kaperte man sila ka-power ang ilang force, no? So, with that, reiterate na po gihapon nato na siyang issue karong October 18. And this early, bimitar na muna mo. Okay? Thank you. Thank you. Siguro magdugang stasyonan dili sa Miso para dagan marketing. Yes, sir. Okay. Good afternoon sa tanan. Ma'am Luz, afternoon. John Paul Reynoso sa Katawan sa probinsya. Ma'am Luz, amo lang i-grab ang opportunity kay murag talagsa na ito makahimamat. And then, ang among question, Ma'am lang, kumusta ang support sa provincial government ni Governor Henry Waminang sa inyong departments kay kanang sige mi kakita sa social media with ni Ma'am Marites nga sige mo meeting ni Governor Henry Waminang and then kumusta ma'am para magawan sa publiko. Thank you. My sincerest gratitude to the honorable working and the hardworking Governor Henry S. Waminang. Very supportive ang atong provincial governor, ang atong amahan sa Misamis Occidental sa mga kalihukan sa DTI. Every time mag-approach ko, especially like for example, ang pinaka-latest yun nato katong sa mga rice retailers, micro rice retailers, September 28 ko niya gahangyo. Pero previous daghan na kayo mga activities na mo na iya gid ning gisuportahan. And also Mayor ND Waminang. The latest is katong sa September 28 kay kinahanglan gitagaan namig timeline nga dapat katubitang mga compliant sa 41 o 45 per kilo nga bugas nga syempre nakit-an man na nato nga kanang sa atong gobyerno nga magansi sila kay ang pagpalit nila sa ilang stocks is mahal. Nya gihangyo sa gobyerno ay ceiling nga dapat ipamubo 41 o 45. So akong gistoryahan ang si Honorable Governor na nakik-meeting ko niya, nangangyo ko niya, na makik-meeting ko niya, and then so September 28 sa hapon na Governor na atay compliant very na kuan ako gi-explain about kaning sa pag-monitor namo regarding sa AO39 ug natay mga micro rice retailers na naapektuhan ka lang naubos so nakuha gina sila nagansi kay di pa ubos man nila ilang presyo 41 o 45 kay mahal ipakutana kay ko ni Governor pila ang ilang original na price unta. So, ni-lower siya and then so nakita na yun ko nga na may ihatag ang DSWD kami sa price monitoring o pag-validate sa kinsa ang compliance. So, there are sa second man to nga
payout 223 kabuo. So pagkabalo niya, ningon na siya nga, kung ako, pwede pa kung actually, pwede pa nakapangayo may murag na extension up to October 6. Pero ingon yung governor, ugma na. Para dili na magdagan ang kagansi ba sa atong kuan, matabangan dayon. So dito held sa Tudela, no? Atong September 29. 28 man minute meeting. Pagka 29, o kabalo pa mo, ang nadawat sa gikan sa DSWD na 15,000 kada micro rice retailers, gipunan. It was a big surprise sa amo. Ako wala yung kabalong kuan, i-announce niya dito, gipunan niya of 6,075 pesos each micro rice retailer, supporting Lipaya sa atong mga gagmay nga negosyante. O napadoy free nga food packs. Sa ato pa, free lunch sila at that time. So grabe yun ang galipay kay gusto siya na makatabang sa ato ang mga gagmay nga negosyante. Wala na yun niya ipaabot og next week. Immediately. So even ang Consumer Welfare Month o other activities na mo sa DTI, dako kay suportahan ato ang gobernador. In fact, even ang katong kuan mo pod nag-MSME forum no after adto daghan kay siya gitabang sa ato ang mga gagmay nga negosyante. So dako kay ni pasalamat sa ato ang gobernador. Okay, mga follow-up lang. Kung sa'yo tanaw mo for the next years, kung ang ato ang provincial government ingon ani ka-supportive sa inyong buhatan. Yes, maangkon yun nato sa 5Ms. We were asked by sa katong isa in one of the first meeting, katong sa first meeting na mo with the governor, asa mo ani sa 5Ms, na ani sa Malambuon. So kung magpadayon ang suporta, kung yun ani nga, actually, yun ani yun ka-supportive na yun si governor, mo mapadayon ma-achieve nato ang pagka-Malambuon. Kaya kami naman nag-assist sa consumer, kami sa business sector, the same time sa consumer. So, ma-achieve nato ang asenso Misamis Occidental, anchored on sa isa ka M din ha nga Magmalambuon. Kaya ato ang magagmay nga negosyante, dako siyang matabang, o dako siyang matabang daan. Kung magpadayon, mas daghan pa siyang matabang sa atong gagmay nga negosyante. Okay, Juan Cabrera mo from Trimedia Division. Kung sa'yo moves sa DTI, especially kaning or plan to address sa issues bitaw related sa product labeling, greenwashing, kining false claiming sa mga produkto. At the same time, doon na may mga kining bago nga palisiya o regulations na angay may bawaan in relation sa consumer welfare and sustainability. Ako muna, basig dapat si Mamarandes ako'y maad, no? But sa, natin gitawag o mandatory labeling requirements. Mo na every now and then, part sa mo ang mga seminars, gagandang may different municipalities, gi-educate na mo sila, kani atong mga small producers, nga dapat sa food na ay mandatory labeling requirements like the brand name, expiry date, kung saan pang state dito sa product of the Philippines. Amo sila gi-educate o kung saan pang state sa ingredients. Amo na sila gi-educate na mo na hinay-hinay nga, di magyudayon madiretso, but hinay-hinay ang atong mga assisted nga mga MSMEs, mga food producers, nagkuha na sila na hinahinay na og change ang ilang label na aside nga na-enhance ilang label na tarong na kung unsay mandatory ni comply na sa mandatory labeling requirements. Sure. Good afternoon, everyone. By the way, my name is Mix Nonias of GSFM 89.7. To Sir Lagubis, Sir, kanang tungkol sa mong pagka-nindot sa pagpasabot nyo niya about this drastic and dramatic change of this climate. Nakakreate na nung dagang pangutana sa una no? Sir, you mentioned a while ago ang chlorofluorocarbon or CFC. Dayon,
mention po nimo kaganiha ang katong kibali for many years nga muabot no makunhod ang mga fossil fuels. Sir, isip mga konsumante, kami ani mo lugar kay ako personally kaganiha before you explain kanamang gong nalipay yung ako kay may kapudoy kay wala na mga unsa na carbon emissions puhon kay wala na may fossil fuel or most probably makunod. Or sir, isip konsumante, kami mo lugar kani malipay ba mi or mag-uol ba may kay mausap ang mukuan may kanang asa kami wadak na pud may sa unsa na imong gamiton isip fuel sir. Okay, so lugar na. The main point of sustainability is actually to meet the current needs that we have today. So kana bitang sustainable na kung imong makapabuhi ka sa katawo karon o dili makompromiso ang umaabot. Ana man sa sustainability. Now, regarding the use of CFC, say for example, katubit ang mga freon sa ito, mga old nga refrigerator. So, as a consumer at this time, or even as a producer, noting na sila yung background na ang CFC makadaot dyan. So, bisag mahal-mahal ang mga atong mga ref karon, bisag mahal ang mga ref, they really go towards that particular aspect, just not to compromise the next generation. Kana itong mga ref karon kay nag-convert na sila, wala na na CFC, nakabutan na na itong mga CFC free. Though at this time, kanang mga ref na ito karon mas mahal na kaysa kaniya ito. So we have to adapt for that one, for the sake na ang atuwa ko maabot, mas ma-okay pa or matagamtaman pa nila ang kanindot nga akong na sinabi karon. So mo na aspect. And then, katong regarding sa usa ka country bitaw na ang nahitabo magulato is naay gitawag nga alternative nga gihatag ang United Nations. Pero pag-abot nila sa production, dako man kay sila og lugi. So, tungod kay dako kay sa lugi, paggamit niya atong nga produkto, ang nahitabo is mingbalik jud sa atong CFC. Kay sa CFC, mas dako man sa og kita. So, mo nang gibalik na sa pagpasabot sa UN na kinahanglan di mo patronize aning product tungod kay makadaot ni para sa umaabot. So, to the main thought of your main answer for the point that you are raising, kaning sustainability, it does not just matter about the price, but we have to consider also the effect to the environment. It will not, vice versa po yan, it will not just matter to the environment, but it will also take into consideration the economic value or state that it can give. Kaya listen po na mo take care ka sa environment pero wala kay di kaon, dili na sustainable. Listen po nga barato ang presyo pero nakadaot sa environment, dili na sustainable. Yes, I think. Very quickly. Actually, ang ikatulong responsibility sa consumer is social concern. So, critical awareness, social concern, action, social concern, environmental awareness, and solidarity. That's the 5 responsibility. So, nalangkog to, katong giingon ni engineer, katong social concern, unsay impact sa imong consumption towards other kaning mga konsumante, towards sa imong community, local, national, or international. So, wala responsibilidad sa nato, sir. Thank you. Just in connection, I know hapon na sorry guys, pero just in connection, sir, baka itong sa fuel, fossil fuel, pinaka-question, sir. Like right now, we are into solar, we are into even cars na, Yes. di ba? Solar power na, is that going to be like a more sustainable? Opo. By October 18, you can also talk more with the Department of Energy for that case. And then regarding also to as a support to what Ma'am Luz on what DTI had done for the consumers, they keep on having this kind of seminar about green growth.
wherein they talk about the use of renewable energy as an alternative of fossil fuel-based energy. The renewable energy is more sustainable than the fossil fuel. And we have already the roadmap for that usage of renewable energy that by 2040, the Philippine grid should be about 50% renewable. Right now, it's Yes, ma'am. pila ang percent? I think that one is less than 10 pa po. Ang renewable. We Yes, are po. more, ang sakit ang We are more on the coal and fossil fuel. Petroleum. Coal and petroleum. Alright, thank you, sir. So, any more questions at the media friends? Pwede ba? Pwede, one last na lang, sir. One last. Yes, sir. Okay. Wow, tanin ko sana. Kani ako ipagaro, ma'am. Ano ba, is it the principle of the loop and supply, the loop na demand ang hinungdan sa kalit na pagtaas sa ato ang presyo karon sa bugas or naanay nag-hoarding gani? So far, the sir, I think kung nakita niyo yung news mura dito na daw sa Luzon. But here in Misamis Occidental, wala ni nakuan po sir. Kay katong sa Oroquieta nga nag-inspect good me, and also bisan diri sa kuan kay atong mga price monitors nagtan-aw man yun sa supply sa ato ang price and supply sa ato ang bugas. Wala gahor naa gyud siya. Ang kuan lang is kaning regular meal price wala kaayo na siya tungod kay wala pa kay local rice man na siya wala kaayo supply pa. Ba auto akong giingon nga kung nanay harvest no it could be possible nga mo gawas na ng kaning kuan local rice then may mong kaning regular kaning gitawag nato apil kaning regular milled rice kung daghan siya mo ubos na ang issue. Kay so far karon mahal-mahal gyud ang ilang kay wala gyud pod kaayo. Gamay ra kayo sa among gi-monitor karon, gamay ra kayo ang micro rice retailers nagbaligya og regular milled rice. Naa ang 45 katong real milled rice. Okay. Wala siya. So we're hoping nga kung mag-harvest na gyud no, managhan na atong bugas. And then maybe mo para ato. So wala pa gilift ni President Bongbong Marcos. But we're hoping na temporarily malift na niya. Alright, thank you so much. Daghan atong natakol for today's Media Forum on Consumer Welfare Month with DTI Misamis Occidental. This has inspired us not just to be responsible consumers, but to have the environment in mind. Will this hurt the environment? Will this add to the pollution? So we find ways our Mother Earth will still live for many years to come for our children. Dapat pasalamat sa Department of Trade and Industry Misamis Occidental for raising this special episode sa Let's Talk This Off. And of course, atong engineer no, from La Salle University. And of course, atong media friends are here with us. Before the mag-end, maybe nalagay closing message, may nga message si PD Luz sa ato ang mga consumers sa Misamis Occidental. Maybe you have short but sweet message for everybody. Okay, sa atong mga konsumante karon, we're celebrating this Consumer Welfare Month sa October. No, so we have lined up different activities for the information of our consumers. So we hope na maka-attend ta sa atoan for consumer awareness to be active as and be a responsible consumer. Thank you and good afternoon. Alright, let's talk Miss Ang sa Monte Avenue for discussion about Misamis Occidental. So see you next month. Sa ngalan sa mga Regional Director, Franklin Dumakot and si Jam Lucat, kauban si Zenner Dumaging and Clark Abantan of the Philippine Information Agency Misamis Occidental, and of course